Okay class, so our lesson ngayon sa ating engineering data analysis is about the permutation and combination. So sa ibang classes, tinatawag yung engineering data analysis as advanced engineering mathematics or advanced mathematics. Okay po? So yan, before we start, I would like everyone to get your calculators and pen and scratch paper para naman habang nagdi-discuss tayo, makasabay po tayo sa computation, no, para hindi naman po sayang yung pakikinig. Kailangan maging interactive po tayo, okay? So, by the end of this lesson, sana maintindihan na natin kung ano ba yung counting principle, yung mga permutation, tsaka combination. So, basically, these are the ways or mga paraan o solution para malaman natin kung paano natin i-arrange yung certain things with specific arrangement or without specific arrangement. Okay po? So, let's start na sa ating counting principle. So, sabi, sa fundamental principle of counting daw, if there are n ways of doing something and there are m ways of doing something, then there are n times m ways to perform both of these actions. So, ibig sabihin, itong n ways daw, kung may n ways ka sa isang paraan, tapos may m ways ka sa pangalawang paraan, so, pag multiplyin mo lang daw silang dalawa, para malaman natin kung gaano karami yung ways kung paano sila pwedeng gawin. Okay, so medyo nakakalito, no? So, i-apply natin sa isang example. Okay? So, ayan, sabi, meron daw tayong 4-digit numbers. Okay, so how many 4-digit numbers can be formed from the following digits? 1, 2, 3, 4, and 6 if the numbers can be repeated. Okay? So, okay. Paano ba? Meron daw, ang tanong, meron daw tayong pwede tayong gumawa ng 4-digit numbers, no? Okay. Tapos, ang pwede lang natin gamitin, yung 1, yung 2, yung 3, 4, and 6. So, how many numbers daw yung pwede nating ma-generate, no? Using 1, 2, 3, 4, and 6. Okay. So, para malaman natin kung ilang ways yan, dito tayo sa unang space. Ilan ba yung pwede nating gamitin, no? Basically, pwede natin gamitin si 1, si 2, si 3, si 4, tsaka si 6, no? So, yan yung mga numbers na pwedeng natin gamitin sa unang 4-digit number natin. So, bilangin natin, ilan ba yung pwede natin gamitin? So, 1, 2, 3, 4, 5. So, dito sa unang way, meron tayong 5 ways na pwede nating mabuo, no? Pwede nating ilagay, kunyari, dito imaginary, pwede nating ilagay si 1, si 2, si 3, si 4, pwede natin silang ilagay lahat, no? So, 5 numbers yung pwede nating ilagay dito sa unang space natin. O, dun naman tayo sa pangalawang ways. So, sa pangalawang space pala. So, numbers can be repeated naman, no? So, basically, pwede ko ulit magamit si 1, si 2, si 3, si 4, tsaka si 6. Kasi, pwede po silang maulit. So, ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 din po yung pwede kong ilagay dito, no? So, ibig sabihin, pwede akong gumawa ng 1 or pwede kong ulitin si 1 sa pangalawang space po natin. So, pwede naman, since pwede namang ma-repeat po yung ating numbers, ibig sabihin dito sa ating third at fourth space, pwede ko po ulit gamitin si 1, 2, 3, 4, tsaka 6. Sa ating dulong space din po, si 1, 2, 3, 4, tsaka 6. So, ayan, ibig sabihin, bilangin natin 1, 2, 3, 4, 5. 5 po ulit. 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 po ulit yung numbers na pwede natin gamitin sa bawat space natin. Okay po. So, ngayon, alam na natin may 5 ways dito sa unang space. May 5 ways din po sa second, sa third, tsaka sa fourth. So, paano natin malalaman kung gaano karaming numbers po ba yung pwedeng ma-form? Kung gaano karaming 4-digit numbers po ba yung pwedeng ma-form using the following digits. So, pag multiply, sabi, dun sa fundamental principle of counting natin, pag multiplyin lang natin yung n times m ways para malaman natin yung total number of ways. So, yun lang po yun. 5 times 5, dito na lang lagay natin. So, yung 5, tapos yung pag multiplyin lang natin sila, times 5, times 5, times 5. Ibig sabihin, meron po tayong pindot. 5 times 5 times 5 times 5. Apat na 5. So, ibig sabihin, meron tayong 625 ways
na 4-digit numbers ang pwedeng mabuo using 1, 2, 3, 4, and 6. Okay po? So, yun yung ating answer, 625 ways. Kapag yung numbers ay pwedeng maulit ng maulit. So, ibig sabihin, pwede yung 1, 1, 1, 1, or 1, 1, 2, 2. Yung pwedeng maulit ng maulit. Okay, so, pwede yung may mga repetition. Okay, so, paano naman po kapag hindi pwedeng maulit, no? Paano na yung gagawin natin yan? So, ganun pa rin. Meron tayong 4-digit numbers. So, maggawa tayo ng mga space para, okay, so, yan. 1, 2, 3, 4. So, kung dun sa unang number, pwede natin gamitin si 1, 2, 3, 4, tsaka 6 pa, no? Kasi wala pa namang condition, wala pa tayong ginagamit. So, pwede pa natin gamitin lahat ng numbers. 1, 2, 3, 4, at 6. So, count natin. 1, 2, 3, 4, 5. Kaya po, meron tayong 5 ways dito sa umpisa. So, sa pangalawa naman, sabi, without repeating. So, paano na natin gagawin yun? So, basically, mag-a-assume lang tayo dito sa mga numbers na to na magagamit natin yung kahit isang any number po dyan. No? So, ibig sabihin, pag may nagamit na tayong isang number, hindi na siya pwedeng maulit. So, therefore, dun sa ating pangalawang space, 4 na lang, 5 minus 1 na lang yung ating ilalagay. So, 4 na lang po, no? Kasi yung 5 minus 1 is equal to 4. Yung negative, yung minus 1 po dito is yung digit na ating nagamit. Okay. So, dito naman sa ating third space. So, kung meron na tayong nagamit sa simula, meron na tayong nagamit sa dalawa. So, ibig sabihin, yung ating number of digits, ilan na lang po yung pwede nating gamitin na hindi na uulit. So, meron na lang tayong 3 digits available. So, ganun din po, dun sa, kung meron na tayo sa pangalawa, nagamit na sa una, sa pangalawa, sa pangatlo. So, ibig sabihin, dito po sa ating huling digit, ang pwede na lang natin, ang available digit na lang natin na pwedeng magamit without repeating ay dalawa. Okay? So, yun lang po. Kung may 4 digit tayong ginamit, for example, dito, so 4 minus 1 is equal to 3. Kaya po, naging 3. So, yung, again, yung isang digit na hindi natin ginamit, yung binawas natin yung digit used. Okay po? So, ganun din yun. So, basically, mababawasan yung digit na ating i-multiply dahil yung number of ways natin ay nababawasan dahil bawal natin siyang ulitin. So, paano na po yung total number of ways natin? Pag multiply lang natin siyang lahat. Therefore, compute, calculate. 5 times 4 times 3 times 2 is equal to 100, number 20. 120 ways. Okay, so kung sa kabila, dun sa simula, ginamit po natin ay 5 times 5 times 5 times 5. Ngayon naman po sa pangalawang way, ginamit na lang po natin ay 5 times 4 times 3 times 2. Okay, kasi nababawasan po siya, no? Yun po yung pinagkaiba kapag hindi natin pwedeng ulitin yung certain digit. Okay po? Okay po, so yan yung fundamental principle way of counting po natin. Okay, and 120 ways. Tama? Tama, di ba? Okay, tama. 120 ways. Okay, so another example. So ito, Erin has 5 tops, 6 skirts, and 4 cups from which to choose an outfit. In how many ways can she select 1 top, 1 skirt, and 1 cup? So ganun din, no? And ways of doing something, and ways of doing something. Tapos kung meron pa tayong third way, or this, let's say, L way of doing something. So pag multiply lang po natin sila to perform both of these actions. So kung meron tayong 5 tops, tapos meron tayong 6 skirts, tapos meron tayong 4 cups. So yung M ways, multiply lang natin sa N ways, tapos i-multiply lang natin dun sa third way, makukuha na natin yung number of total ways. So 5, calculate tayo, 5 times 6 times 4. So meron po ulit tayong 120 ways. So, pag multiply lang po natin lahat ng possible way. Okay po. So, 120 ways. Okay? So, ito naman, another example. Yung standard 4-wheel vehicle daw po plate in the Philippines contains 3 letters followed by 4 digits. So, how many possible plates can be made using this format? Okay, so, sa simula, meron daw tayong, di ba sa mga plaka sa Pilipinas, meron tayong 3 letters. Okay, tapos followed yan by, yung bago, may 4
digits na tayo, okay? So, dito sa unang space, ano po ba yung pwede nating lagay na letters? Diba yung A, B, C, D, E, F, G. So, ilan ba yung letters sa alphabet natin? So, 26. So, lahat ng 26 ways ng alphabet, pwede kong ilagay dyan. So, dito naman tayo sa second space. So, pwede bang maulit? Kapag ka po yung mga letters tsaka numbers sa plaka sa Pilipinas. Pwede po, no? Kasi minsan may makikita tayo AAB or AAC. Diba? May nakikita natin. Pwedeng maulit yung letter. So, ilan po ulit yung pwede kong ilagay dito na letter? A, B, C, D, E, F, G. So, wala naman pong repetition. So, basically, pwede ko pa rin gamitin yung lahat ng 26 letters. So, meron po tayong 26 ways sa ating pangalawang space. So, syempre, sa third space natin, pwede ko pa rin namang gamitin lahat ng letters. So, ibig sabihin, 26 pa rin po siya. So, dito naman sa ating digits. So, ano naman po yung pwede nating ilagay dito? So, 1, pwedeng ilagay yung 1, pwedeng ilagay yung 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, pwede ko bang ilagay yung 10? Hindi po, no? Kasi magiging dalawang digit. Wala ka namang makikita na, kunyari, A. Tapos biglang may 10 na isa, tapos 9, 8, 1. Di ba? Hindi naman. So, 0 lang po ito. 0 lang yung pwede nating ilagay. Okay? So, ayan, 0 po dito. So, basically, pag kinount din natin naman lahat ng digits na pwede natin ilagay, so, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 10 pa rin yung possible digits na ating pwedeng ilagay dito sa ating unang space dito sa kulay blue. Okay, so, 10 po yan. So, sa pangalawang space, pwede namang maulit lahat, diba? So, pwede ko pa rin gamitin yung buong 10 digits natin. So, as well as our sa ating third space, ating sa fourth space, okay? So, ilan po lahat yan? E di gagawin natin, multiply natin lahat sila. Kasi, there are n ways of doing something, and there are m ways of doing something. Yung ating principle of counting, i-multiply lang po natin si n times m para malaman po natin yung number of ways to perform both of these actions. Okay, so multiply lang po natin silang lahat. And the answer would be 26 times 26 times 26. Calculate po tayo, calculator. Times 10, times 10, times 10, times 10. Okay? So, ang laki ng number natin. The 1, 7, 5, 7, 6, ilang 0? 1, 2, 3, 4 ways. Okay po? Check natin kung tama. Okay. Tama naman yung sagot natin. So, yun po yung ating fundamental principle of counting. Ipag-multiply lang natin yung n ways tsaka m ways. Pinag-multiply natin, mapaperform na natin lahat ng action. Okay po, so sa permutation naman, it is defined as ordered arrangement of, okay, so may specific order siya, no? Of finite number elements, either all of the available n elements or of a part of them. Okay, pag sinabi po, ang keyword po dito sa ating permutation, meron siyang ordered arrangement. So, ito daw po yung ating formula. The number of permutations of n things taken r at a time is, ito pong npr, n factorial over n minus r factorial. So, ano po bang ibig sabihin yan? Parang, dito lagay natin sa example, no? So, Jim has 6 different books. So, may books daw si Jim na 6. Find the number of orders in which the 6 books can be arranged on a shelf. So, kung kunyari, ito yung ating shelf. Ayan. Tapos meron kang 6 na space. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos meron ka ring 6 na libro, di ba? So, for example, dun sa unang libro, dito sa unang space, kahit naman dun sa 6 na libro, pwede mong ilagay, di ba? So, meron tayong, pwede nating ilagay yung 6 ways dyan. So, dun sa pangalawang space, since nailagay mo na yung unang libro dito, therefore, meron ka na lang 5 libro na pwede mong pagpilian. So, 5 na. So, since okay. So, since nagamit mo na yung 2 libro, so, ang pwede mo na lang pagpilian ay 4 na lang. Okay, so, nagamit mo na yung 3 libro, ang pwede mo na lang pagpilian sa libro na pwede mong ilagay dito sa space na to ay 3 hanggang sa maging 2 na lang, hanggang sa maging 1 na lang yung libro na pwede mong
pagpilian. So, yun lang po yun is equal to 6 factorial po yan. 6 times 5 times 4. Yun po ibig sabihin ng factorial. Okay, so 6 factorial or 6 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1 is equal to 720 ways. So, parang ano pa rin siya, no? Fundamental principle of counting. So, ano po ba yung pinagkaiba ng permutation? Pero, check muna natin kung tama. Okay, 720 ways. So, dito sa permutation, pwede natin siyang gamitin sa nasa ba yung calculator? Ayan. Sa calculator, no? So, sabi kung si Jim daw paano ba? Okay, so ito pong nilalagay natin before yung sa formula natin, yung NPR. So, dito po, yung sa side na to, nandito po yung total number of size, yung total number of size. So, ibig sabihin, ito yung kabuuan, no? Dito naman po sa kabilang side, dito sa ating blue side, dito naman po yung number of selected lang, no? Number of selected size ko. So, kung dito sa red, yun po yung kabuuan. Dito sa blue, yun lang po yung pinili natin. Okay? So, back to our answer. Ayan po, size of NPK is equal, okay, ito N permutation K. Ito po yung kanyang equal to, ayan, N factorial, N minus K factorial. Okay po? So, paano, kung kanina gumamit tayo ng fundamental principle of counting para isolve to, no? Ano ba yung fundamental principle of counting? Ito po yun. Yung inaayos natin siya. Yung may N ways times M ways. Okay? So, kung kanina po, gumamit tayo ng fundamental principle of counting. Ngayon naman, try natin itong ating formula using our calculator. So, sabi, NPK. So, ano po yung ating N? Ano po yung total number size of set? Siyempre, yun yung mas malaki, di ba? Dito, wala namang mas malaki. So, pantay lang sila. So, 6 po yung ating total size of set. So, ipa-permutation daw natin yun. So, ano po yung number of selected niya? So, 6 din naman yung lahat naman ng books in-arrange na nyo. So, yung pong ating number of selected ay 6 din po. Okay, so, 6P6 is equal to, kapag pinindot po natin sa calculator, 6P6. Okay, 720 ways. Ayun po, parehas sila. So, paano po ba pinipindot sa calculator yan? Yan po, ito po, tingnan natin yung figure. Kapag may nakita po kayong NPR, yan po yung ating permutation. Permutation. Okay, so basically, pipindutin nyo lang muna si 6. Tapos, i-shift nyo po para makuha natin si P. Tapos may lalabas na parang ganitong P, no? Yung mukhang capital letter. Tapos, yung ang R natin, i-input lang din natin. 'Di ba kanina, si Jim naman, 6, lahat ng 6 box niya nilagay niya. So, 6P6 is equal to 720. Okay po? So, yan po, ganyan po para gamitin yung ating permutation. Dapat ganito yung inyong kalabasan. Okay po? So, yun. Ito yung example natin kay Jim na may 6 books. Tapos, inalam natin yung number of orders ng lahat ng 6 books. So, ito din naman, using the same problem, paano daw pag 3 na lang yung book ng ating shelf? So, find the number of ways 3 of the books can be arranged. Okay, so, ibig sabihin, ganun, pwede pa rin naman natin gamitin yung ating fundamental principle of counting, no? So, kunyari, meron tayong shelf dyan. Tapos, 3 na lang yung space. 1, 2, 3. So, ibig sabihin, dun sa pinakasimulang shelf natin, pwede pa natin ilagay lahat ng libro. Okay po? So, since nagamit na natin yung isang libro, so, ibig sabihin, dun sa pangalawang space natin, 5 libro na lang yung ating pwedeng gamitin. So, dun sa third space naman, since 2 libro na lang po yung ating nagamit, so, ibig sabihin, meron pa tayong 4 na books na pwedeng gamitin. Okay po? So, multiply lang natin lahat. 6 times 5 times 4 is equal to 120 ways. So, yun. So, ibig sabihin, na pwede rin po natin gamitin yung permutation, yung formula po natin na para sa permutation. So, paano naman po yan? So, ibig sabihin, yung NPK is equal to, ano po yung N natin, yung total size of set. So,
total size of set. Okay? So, yun po yung 6 kanina, no? Kasi meron buong 6 books si Jim. Okay, so permutation po, pindutin natin sa calculator, shift. Tsaka kung nasaan po yung inyong NPR, lalabas na si P. Tapos po, yung K natin, ano naman yung K natin dito? So, yun po yung number of selected. Dito, 3 lang po yung ating space para sa shelf. So, yun lang po yung ating number of selected or yung ating sa formula. So, 6P3 is equal to, ganun din. So, 120. So, kung gagamitin naman po natin yung ating formula ng permutation, pwede rin naman po, no? Parehas sila ng ways. Okay? Okay po. So, yan yung, at ito yung ating dapat lumabas sa calculator. Okay po? So, ano ba to? If no letter can be used more than once. Okay. So, another example. If no letter can be used more than once, how many permutations of the first 3 letters of the alphabet? Okay. So, ganun din. So, ibig sabihin kung first 3 letters daw, meron tayong ABC, yun yung gagamitin natin. So, 3. How many permutations of the first 3 letters? So, yun. How many permutations? So, yan. Ganun din. 3P3. So, first 3 letters lang yung hanapin natin yung number of ways. First 3 letters of the alphabet. So, for example, dito, A, B, C. So, lahat ng letter pwede ko pang gamitin. Tama, letter. So, dito sa ating pangalawang space, nagamit ko na yung isang letter. So, ibig sabihin, dalawa na lang yung ating letter na pwedeng gamitin. Then, dun sa third space, isa na lang yung natitirang letter na pwede kong gamitin. So, pag-multiply lang natin lahat ng ways. Therefore, it is equal to 6. Okay, so kung gusto naman po natin gamitin yung permutation, so 3 lang po. Kasi yun po yung ating size of the set. Tapos P, permutation. Tapos yung K, number of selected. So, yun po. Yung first 3 letters of the alphabet. So, 3P3 equal din po siya sa 6. Okay po. So, yan. Paano naman daw po kung first 5 letters, tas taken 3 at a time? So, gamitin na po natin yung formula natin. NPK is equal to, ano po yung N natin, yung size of set. Siyempre, yung mas malaki, no? Yung total size, edi 5. So, permutation po natin, yung K. Ano po yung K natin? Siyempre, yung number of selected, yung mas maliit. Kasi taken lang naman siya from ating sample size. So, 5P3. So, 5P3 is equal to 60. Okay po? So, ito naman, identical permutation. Ayun, permutation with identical elements. So, ibig sabihin, kapag may identical elements na po tayo, meron po tayong mga nauulit. So, ito kasing mga S natin, for example, let's say na kaya nating identify kung sino si first S, sino si second S, so, sino yung third S, so, sino po yung fourth S dito sa Mississippi. No? So, let's say, kaya po nating i-arrange pa yung mga S natin. So, kunyari, nagamit na natin si S1. So, ibig sabihin, pwede nang maging arrangement niya is S2, S3, S4, so S1. So, pwede pang mag-iba yung arrangement ng ating mga letters, no? So, yun po yung ibig sabihin ng permutation with identical elements. So, yung mga S natin, ibig sabihin, pwede pa natin siyang i-arrange ng SSS, tsaka SSS na may pinagkaiba, no? So, ito sa nauna. Example ko, ito yung S na nauna, pwede po siyang mapunta sa dulo or pwede po siyang mapunta sa third. Okay, so yun po yung ibig sabihin ng, again, identical elements po natin. So, ano na pong gagawin natin kapag may identical elements na ganyan? So, ibig sabihin, itong P factorial, Q factorial, S factorial. Ibig sabihin, yun lang po yung number of ways na pwede pa siyang ma-arrange. So, kung may S tayo, so, okay. So, let's solve na, this problem. Okay po. So, yan. Medyo nakakalito dito na lang. So, para ma-solve po natin itong number of ways, una, alamin natin ilan ba yung ating size of set. So, size of set, bilangin lang po natin lahat. So, M, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Okay, so meron po tayong 11. So, yun po yung ating size of set, no? 11 factorial. So, ano po ulit yung ating size of set?
So, 11. So, yung R naman natin, ganun equal din po sa ating size of set kasi lahat po isasama natin sa pag-arrange natin. So, multiply by. So, paano natin, anong ibig sabihin itong mga PQS? So, ibig sabihin, yung M natin, ilan lang ba? 1. So, yung I natin, ilan? 1, 2, 3, 4, 4. Yung S natin, ilan po? 1, 2, 3, 4, 4. Yung P natin, ilan? 2. So, ibig sabihin, kapag na-arrange na natin yung ating full set, ibig sabihin, meron pa po tayong order of arrangement within the certain letters. So, for example, si M, pwede pa siyang magkaroon ng arrangement, 1 factorial. So, 1 lang din naman yon. So, isa lang yung kanyang arrangement. So, ibig sabihin, si I, meron po tayong 4 na I. Ito, si I, meron po tayong 4 na I. So, 4 factorial, ibig sabihin, si I, meron pang arrangement within itself. So, pwede pa po natin siyang i-arrange. So, si S naman, so may 4 din po tayong S. So, ibig sabihin 4 factorial kasi pwede pa pong magkaroon ng arrangement si S sa si P. Ganun din, dalawa yung P natin. So, ibig sabihin, pwedeng mauna yung isang P, pwedeng huli yung isang P. So, itong nauna na to na P, pwede pa siyang mapunta sa likod, tapos si P, pwede pa siyang mapunta sa harap. Yun po, kaya meron tayong dinadagdag na 2 factorial. Okay po? So, compute, ilan po lahat ng arrangement? Yung permutation with identical elements. So, 11 factorial. Makikita nyo po sa calculator nyo yung sa calculator. X factorial. Parang ganyan po yung itsura niya, no? So, yun po yung para makuha nyo yung factorial. Okay, so 11 factorial. Okay, tapos 11 minus 11 factorial. May factorial din po yan. Then 1 factorial. 4 factorial. 4 times 4 factorial times 2 factorial. So, ilan po yung ating sagot? So, dapat makuha natin ay 34,650 ways. So, ito po yung ating computation. Ayan. Okay po. And then, so, another example po ng permutation with identical elements. So, find the largest number of permutations of the letters in mathematics. So, kung kanina Mississippi, ngayon naman mathematics. So, ano po ba yung step 1 natin kapag permutation with identical elements? So, ilist lang po natin yung mga letters natin, no? So, ilan po yung M natin? 1, 2. So, meron po tayong 2 na M. So, yung A natin, ilan naman yung A natin? So, meron ding 2. So, yung T natin, bilangin din natin sa mathematics. Ilan po yung T sa mathematics? Okay, meron tayong 2. Tapos yung H, tigi-isa na lang yan. Yung E, isa din. Tapos yung MAT, meron na yan. Yung I, so isa din. Tapos yung C, isa rin po. Tapos yung S, isa rin po. Okay. So, ano po ba yung formula natin for identical elements? Solution. Okay, solution natin. So, N factorial over N minus R factorial or K kung gusto nyo. Then yung Q factorial, P factorial, then S factorial. So, basically, yung mga elements with yung mga pare-parehas. Okay po? So, gamitin na natin sa example. So, ilan po ba lahat ng ating sample set, size ng sample set? So, para malaman yun, bibilangin natin yung letters sa mathematics. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, 11 din. So, 11 factorial over 11 minus 11 ulit. Kasi lahat po ng letters ay ating i-arrange din. So, Q. So, yung mga QPS, yung identical elements natin, ano-ano po yun? Sa M, meron po tayong 2 factorial. Sa A, meron po tayong 2 factorial. Sa T, meron po tayong 2 factorial. Sa H, meron 1 lang, no? 1 factorial. Sa E, sa I, sa C, sa S, so, meron din tayong 1 factorial. So, ilan ba yun? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So, yung answer po natin, kapag kakinalculate natin to, kakaroon tayo ng 4,989,600 ways. So, yan po yung sagot natin. Okay? Okay, so kung meron tayong permutation with identical elements, meron din naman po tayong circular permutation. So, sa circular permutation daw, nakapabilog yung ating mga elements, no?
And for example, meron tayong A times B times C times C times D times di ko pala E, dito times, okay? Meron tayong A, B, C, D, E. So, para malaman po natin yung permutation sa yung ating circular permutation, the number of n ways of A's and objects can be arranged. We should fix the position of one object. So, the remaining n minus 1 objects can be arranged as if they were in the straight line. So, for example, finix ko tong si A, fix na yan. So, ibig sabihin, si B, si C, si D, si E, pwede pa yung magpalit-palit ng position. So, para malaman yun, di ba, ganun din. Katulad nung ating, as if they were in a straight line. So, kung fix na po si A, ibig sabihin, may 4 na lang tayo na pwedeng pagpalit-palitin. So, 4. So, nagamit ko na yung 4 na tao. So, 3 tao na lang yung magagamit ko. So, hanggang sa maging 2, hanggang sa maging 1 tao na lang. So, yun po, no? Kaya nagiging 4 factorial. So, yun po yung n minus 1. Okay? So, formula for ating circular permutation is n minus 1 factorial po yan. Factorial. Okay? Ayun. Okay, wala ding factorial. So, ayan, gamitin natin sa example, no? At dinner party, 6 men and 6 women sit at a round table. So, how many ways can they sit if there are no restrictions? So, basically, lahat po ng 6 men and 6 women, pwede po siyang maupo, no? So, paano natin gagawin yan? Siyempre, kukunin natin yung n or yung ating size of the sample set. So, paano makuha yung size of the sample set? So, pag-aadin lang muna natin sila, no? 6 plus 6. So, 12 yung ating size of the sample set. So, para makuha yung ating circular permutation, n minus 1 factorial lang po. Okay? So, npn is equal to, ano ba yung size of sample set? 12. Okay, so, 12 minus 1 factorial. So, 12 minus 1 factorial is equal to, ayan, 399,16,800 ways. Okay po? So, paano naman po kapag men and women alternate? Okay, so, pag men and women alternate, ang gagawin po natin yan, magfi-fix po tayo ng isang, paano ba? Natin drawing to. Sige, sabihin natin boy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, yan yung boys natin. Tapos yung girls, sorry, ang stereotyping, no? Pero yun na lang para mas madali nating maintindihan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, kapag men and women alternate, again, paano po natin sinosolve yung circular permutation? So, ibig sabihin, magfi-fix po tayo ng position of one object. Okay, so for example, meron tayong isang gender na pinili. Let's say, boy po yun. So, ibig sabihin, finix natin si boy dito. So, ibig sabihin, meron na lang po tayong 5 factorial ways, no? Kasi 6 minus 1 eh. So, 5 factorial ways na lang po yung pwede nating i-arrange, okay? So, meron na tayo sa boy. So, para ma-alternate pa po natin, ilang ways pa po yung natitira para magkaroon tayo ng arrangement. So, bilangin natin, no? Yung mga babae naman. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ibig sabihin, lahat ng babae na yan, meron pa tayong 6 factorial para i-arrange. Okay? So, yun po yung solution para makuha natin kapag men and women alternate. So, para makuha yan, again, for example, step 1, pili po tayo ng gender. For example, pili po tayo ng thing ng isang klase na pwede nating i-fix. Tapos kapag na-fix na natin yun, kung sino man yung klase na finix natin, lalagyan natin ng minus 1 sa kanilang sample set. So, dun sa second way naman po, since naka-fix na po, for example, dito sa ating problem, naka-fix na si boy. So, therefore, pag nagkaroon na ng arrangement si boy, syempre, kailangan din po ng arrangement ni girl. Okay po? Kaya po naging 5 factorial times 6 factorial. Okay po? So, yun yung ating sa sample letter B. So, dun sa third way naman, if Ted and Carol must sit together daw. So, again, dun sa simula natin, meron tayong 12 na sample size. Okay po? Sample size. Okay, pero kung
magtatabi na po si Ted and Carol, edi yung 10 natin, tapos magkatabi si Ted tsaka si Carol, ito po yun. So, magiging isa na lang to, no? Si Ted tsaka si Carol. So, yung sample size natin magiging 10 plus 1 is equal to 11. Kaya po naging 11 minus 1. Yung ating 11 minus 1 factorial, yung ating circular permutation. So, ano naman po yung times 2 factorial? So, ibig sabihin po, nung times 2 factorial, ibig sabihin si Ted and Carol, pwede po silang magpalit pa ng upuan. So, pwedeng ganito, dito si Ted, pwedeng dito si Carol, or pwede rin naman na dito si Carol maupo, dito rin po si Ted maupo. So, yun po yung ibig sabihin ng 2. Kaya po meron tayong 2 factorial dito na i-multiply pa. Okay? So, paano naman po pag si Bob, Ted, and Carol daw must sit together? So, ibig sabihin, si Bob, Ted, si Carol, di ba 3 yan? 1, 2, 3. So, 3 yan. So, ibig sabihin, yun, may 3 factorial na tayo. Kaya lang, ano naman yung ating magiging sample size? So, ibig sabihin, from 12, nabawasan si Ted, nabawasan si Carol, tsaka nabawasan si Bob. So, ilan na lang po siya? 9. Kaya lang po, itong tatlong ito, considered pa po sila as 1, kaya nagkaroon ng, kaya 9 plus 1, kaya naging 10 yung ating sample size. So, 10 minus 1 factorial times 3 factorial. Okay po? Okay. So, yun naman po. Yun po yung ating permutation, circular permutation. So, sa combination naman, yung ating huling topic for this lesson. So, meron daw po tayong arrangement of selection regardless of the order. So, kung kanina, dun sa ating permutation, yung keyword natin ay definite order. So, dito naman po sa ating combination, ang ating keyword ay regardless po yung order. So, para naman po ma-solve natin itong combination, and CR naman po yung gagamitin natin sa ating calculator, no? Yung C, yung combination po siya. So, So, ganun din po. Yung N naman, yung ganun pa rin, size of set po siya. Tapos yung K dito is number of selected pa rin po siya. So, for example, if Mary wants to join a book club that offers a choice of 10 new books each month, okay? So, kung gusto daw ni Mary na bumili ng 2 libro lang po ng kahit anong order, so find the number of different pairs she can buy. So, ganun din po. Our formula, 10, Our formula po is NCR. So, ano po ba yung size of set natin? Okay, 10. So, ano po yung combination natin? Tapos yung I, yung R, yung number of selected natin, ilan lang po? So, 2 lang naman, di ba? So, ang ating answer, pindot po natin sa calculator, 10, shift C, plus, times 2. So, yun po yun, 45. Hindi naman times, pero ilagay lang natin yung 2. So, meron daw pong 45 ways. Okay? So, yan. Yun din po. Ito po yung, kung kanina, permutation yung ginamit natin. Ngayon naman po, yung combination naman yung ating gagamitin. So, yan po yung dapat, ganito po yung maging itsura niyan sa calculator. Kapag in-equal sign po natin, 45 yung lalabas. Okay po? Okay. Ay, mali pala yung ano ko dito. Sorry, combination na yan. Okay. So, yan, combination. Again, regardless of the order. So, yun po yung ating solution. So, paano naman daw yung 7 books naman yung gusto niya. So, hindi na 2 books. So, ang daming pambili ni Mary. So, again, basahin natin yung problem. Mary wants to join a book club that offers a choice of 10 new books each month. If Mary wants 7 books, how many sets she can buy? So, yun po. Ang ating formula. Sige. So, N, C, R. So, ano po yung N natin? Yung size of the sample set. Ayun, 10. So, ano po yung combination po natin? Ano po yung R or size of the number of selected? 7. So, ayun po yung number of selected. And answer, 120. Okay po. So, ayan. Itong sample na to, very, lumalabas. Dati lumalabas yan sa board exam. So, ito pong, kapag may mga nakikita kayo na group of 12 people, tas pipili lang po ng app ng certain people sa number of committees. So, regardless of order yun, combination na po yung ating gagamitin. So, solution. Combination is N, C,
are, so ano po yung size of sample set natin? Syempre, yung mas malaking number, no? So, 12 combination of selected. Number of selected natin is 4. Syempre, yung mas maliit. So, tanong po, paano po kung ginawa natin ay 4C12? So, hindi naman siya kayang i-calculate ng ating calculator. So, math error lang siya kasi mali naman na mas malaki pa yung pinili mo kaysa dun sa kabuuan lang ng iyong total. So, okay, back to our solution. 12C4 is equal to, ayan, 495 ways. Okay po? Okay. So, ito lang po yung mga additional sample exercises na iiwanan ko sa inyo. And then, kung, ayun o, ito, nasagutan na natin katulad ng identical permutation. So, ito po yung mga sample exercises and here are the answers. And kung gusto nyo pa po mag-practice, meron din po tayo makikita ng mga exercises dun sa ating ano ba tawag dito? PDF file na iniwan ko po sa inyong Google Drive. Okay, so I will end the discussion here. Sana nalaman nyo na po yung ating mga objectives of the study for today. And here are the references, or here is the reference that I've used. Elementary Statistics by Bluman, 8th edition. And thank you so much for listening.